Yun mga pre, welcome back sa paring Jomar TV. Panibagong araw, panibagong picturean na naman tayo. So ngayon nga mga pre, nandito na naman tayo sa aming sports complex dito nga sa Pozorrubio para nga sa gagawin na naman nating picturean. So bago yan, mag-intro muna tayo. Let's go! Tomorrow. Yun mga pre, welcome back sa paring Jomar TV. Pupunta ulit tayo sa next location dito sa Kakahuyan Forest. Kasi So next location natin ay dito sa forest. Dito sa mini forest natin dito. So dito ang ating birthday girl. Hi! So dito tayo. Let's go!
nandito ulit tayo sa New Zealand o Pangasinan. So, kasama natin yung mga bata. So, mamasyal naman tayo dito. So, ipapasyal ko kayo dito. Yun mga pre, nandito na nga tayo sa New Zealand o Pangasinan. Parang apicturean na naman ang ating pamangkin. Mag-birthday this coming November pa naman. So, nandito na nga tayo mga pre. Sa yung mga bata. Yun! Yay! So, nandito na kami sa taas. Sup! Yun mga pre, maraming salamat sa panonood hanggang dulo. Baka gusto mong mag-like o mag-subscribe, kayo na po ang bahala. At syempre, samahan nyo pa rin ako sa mga susunod ko pang adventure. So, yeah, paring Jomar, signing off.